Kapinangka gil na ko pang. Sana all. Tumingin ka sa aking mga mata. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have Hungarian sausages, bagnet chips, at crispy burger patty. yan, ang sarap po ng handa namin ngayon mga ka-studio kapag luto na naman ulit. So tara, Yes. hindi na natin ito patatagalin. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Shout out po pala kami mamaya. Tsaka maraming salamat din po sa lahat ng mga nagsining stars. Yes po, maraming salamat po sa suporta. Opo. Shout out namin mamaya. So si Sachs pala mga ka-studio, hindi na kasali ngayon kasi tapos na siya kumain pa. Nagluto Nauna na pa ako. Kumain na siya. Yes. So tara, Kain mga na unta tayo. nyo. Dito tayo mag-start. Ang sarap po, ang laki-laki nito pang oh. Ako, salamat. Ay, kain tayo. Kain po. Ang sarap po. Sobrang tasty. Here we go, sriracha sauce. Yeah. Oh. Sarap. The best pamaro. Ang sarap tong napili namin na sausage. Mayroong sound yung kuha natin mga recording. Nakawalang sound eh. Mayroon di pala tayo ditong kuha no? Okay. Thank you pa. Crispy no? Crispy burger steak. Yun yun? Burger patty. Crispy? Crispy konti. Ang sarap yung sriracha. Paano kasi? Nanghang-anghang ba no? Ganda mo? Yeah. Yes. Wow. So since bagnet siya, matambang siya, walang timpla. So dito tayo sa sauce magkuha nito, magtatalo sa sauce na lang. Ang sarap yung sauce, masarap din yung bagnet.
Masarap. Masarap siya kahit walang tinta, no? Kasawa namin sukang pinakurat. Nabusan kasi kami ng kuhan mo. Sili. Sayang, walang sili mang. Kimchi. Mahimo, tak nasuka, ang gisitihan pang. Ang dami po nito. Bagay chips. Wow. Suka pinakurat, baka naman. Idol natin, no? Ito talaga yung suka na nagustuhan namin, no? Lami po, no? Masarap siguro itong ano sa burger, no? Huminga og kuhan sa gyupsalo. Mingaw sangyup. Ito mo na kuan, bagnet chips. Kulang na lang ng lettuce pang. Ano ba? Kapinangga gil nako pang. Sana all. Tumingin ka sa aking mga mata. Wow. Ang susi niya, no? Ang laki, no? Makabungog. Kabungong yung laki niya. Pero masarap siya, mga studio. Pangatlo ko na to, eh. Parang breakfast ko, mga. Brunch to pang brunch. Cheers.
ngayon pa lang po namin na-try itong kuan. Bagnet chips. Kasi kadalasan yung binibili namin yung merong may kuan ba? May, ano yung tawag ka? Timpla, May bacon? timpla. Bacon. Wow. Naubos na diretsa mo? Meron pang kuan pa. Matilok. Mukhang hindi natin maubos, ma. Dami, no? Busog na ako, ma? Ikaw na lang mag-shout out. Shoutout muna akong studio. Shoutout Primitiva Gilbulingo, Rochelle Gilbulingo, at Riham Yanyan. At shoutout din kay Militon Igot. So yan po. Ito namang next na shoutout ko, mga nag-send po ng stars. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout Leslie Gaines, Hitit Min Lian, Thank you po. Jazz Albis Lumapag, Thank you. Nicole Misia, Hawati Putauto Jr. Ang hirap po naman name nila. At saka shoutout din kay Joy Palma, Thank you. Malin Gambi Perenio, Ocean Gale, Eldime B. Maglinaw, Claire Rivera, Maria Isabel at Merlin Kanda Danyo. So yan po yung mga nag-send ng stars. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa walang sawang suporta mga So ayun mga kastudyo, hindi namin kayang ubusin to. Ito mayroon pa natira. Dami din po yung nakain namin, ma. Yes po. Sobrang dami pala mo, no? Bilis nakabusog po. So hanggang sa mabusog lang po kami, dyan lang po kami mga kastudyo. Hindi po namin pipilitin na ubusin po talaga lahat. Yes po. So maraming salamat po sa walang sawang suporta. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye. Bye-bye!